niyo ako muli sa isa na namang Tiangge dito sa Taytay, ang Holidays. Uy, pinagbukas pa ako ng pinto ni Kuya Guard. Salamat! Hi! I'm Rosdev and welcome back to my channel. Napasok niyo na ba ang store na ito? Tara, samahan niyo ako sa aking walking tour dito sa Holidays. Marami rin pong stalls dito na mostly ay may stalls din sa ibang Tiangge ng Taytay. Pasok ka lang, ma-amaze ka na sa dami ng items na mapipili dito. Super gaganda, sari-saring kulay, sari-saring disenyo. Na pag sinuot mo, kakaiba ka sa nakakarami. Na parang bibigyan ka nila ng second look. Char, marami pong dresses dito. Mga coordinates po. Mostly one size. Ito may sale din sila. Geographically, sakop ng Tiangge. Pero pang mall ang dating ng disenyo dito. Ayan po, may mga plus sizes din. Ito po, Eula's collection. May mga bulaklakang damit din po na may polo. Ayan po, iba-iba kulay. This is the way to the second floor. Akit po tayo. Pasok po tayo sa second floor. Ang sexy na mga damit dito. Tignan po natin ang mga prices ng ilang mga items. Ito po may 210. Ito naman po 320. 320, 220. Itong dress naman po sa taas ay 280. Bianca's Closet. Touch of pink and green naman po ang ilan sa mga items nila dito. Ito po, Vivis Collectives. Ang gaganda po ng mga coordinates at ilan pang mga tinda nila dito. Ikot po tayo. Bukod sa magagandang tinda, maganda rin po ang lugar na ito. Malinis, aircon, maginhawa mag-shopping. This is a 2-story building. Pre-organized din ang mga items kaya madali kayong makapili dito. Tunay na maraming choices dito. May napili ka na ba? Tara, punta ka dito sa Holidays. Bye po. Bye Holidays. Kaya ano pang hinihintay natin mga ka-Rosdev? Tara, shopping kayo dito sa Taytay Tiangge, sa Holidays. If you like this kind of video, then like, share, and subscribe to Rosdev channel. Keep on watching Rosdev channel. Till my next vlog.